Hello guys! Good morning! Good morning! Ayan, nakikita mo dyan sa akin dashboard, alas 3. Hindi alas 3 ng hapon, kundi alas 3 ng madaling araw. Nandito tayo sa may Lingayen. Ayan, nandyan yung Capitol. Ayan. Oh, Lingayen to, Lingayen. Ayan, so may event tayo dito ng sasalihan. So, ito yung endurance challenge. Dito na lang tayo mag-park. Galing na kasi ako dito kanina. Yan, so nandito na tayo. Naka-register lang natin. Meron pa tang registration online. Hindi ako nag-register online pero nagbayad ako. So, check pa yung motor mamaya. Ito na nga at sinamahan ko na ang mag-i-inspect ng ating motor. May dala din akong gears na isusuot ko pag nagbiyahe na tayo. Dyan sa loob. Pasado sa inspection si PCX kung kaya nakakuha ako ng rider's number. Kailangan natin idikit ito sa motor. Ay para sa mga into riders, no? Ay katamtaman lang, no? Sino po ang bago rito? Sa mga not bago? Oh, sakto lang po na nag-join po kayo before joining to a real endurance. So ito po ay enjoy runs. So kakaiba. So ngayon pa lang sinasabi na po namin whatever the outcome of this is subject for development. Dahil ang problema po natin sa pagmalakas sa harap, ang kadalasan pong napupudpud ay yung likuran. Tama? O bakit hindi nyo ginagamit yung harapan? So there's something wrong in applying the brakes. Ang pinaka-importante po natin dito ay yung pamimreno. Kaya dapat presence of mind sa kalsada. Sa kalsada, ulitin ko, we only have 3 seconds to decide. In every seconds, you have to search, you have to evaluate, and you have to clearly execute. No, kahit na nag-enjoy, hindi natin po masasabi dahil hindi lang po kayo ang tao sa kalsada ngayon. No? Remember that 3 words: search, evaluate, and execute. At maraming salamat po sa inyong suporta sa pinakauna nating event. At enjoy and good luck po sa ating lahat. Susunod na tayo dito kasi beginner tayo eh. Yung mga nandito mukhang mga batikan. Nakakakaba naman to pero chill ride lang naman to. 50 to 60 takbo. Itong mga batikan to mga to yung mga nakasuot ng pang endurance eh. Oh my God! Napawis na ako, init. So may photo op tayo dito guys. Anong itsura natin before, tapos anong itsura after. Good luck. Good luck, good luck. Let's go. Well, have fun. Sige po. Oh, ba't ang bibilis nila? Akala ko ba joyride lang? Para sa ating first stop ay ang view deck sa Suwal. Ang view deck na ito ay matatagpuan sa barangay Pangaskasan, Suwal. Overviewing ang Suwal Power Station ng Pangasinan. Alam nyo ba na nasa Suwal na kayo kapag nakita nyo sa tabi ng ka-highway ang mga nagtitinda ng dried fish? Marami sila doon sa gilid. Pwede kayong huminto at bumili pang pasalubong or iuwi nyo pang ulam sa inyong mga bahay pagkatapos ninyong mamasyal dito sa Western Pangasinan.
Ang view deck na ito ay medyo may kalayuan simula dun sa highway na pinasukan natin. Kaya kung gusto nyo mag side trip dito, kailangan nyo maglaan ng extra time para magbiyahe at para ma-enjoy nyo. Dahil ang dadaanan nyo ay mga pine trees na marami sa paligid. Kaya ang lamig ng hangin, grabe. Hindi na ako nakababa para magpa-picture dahil parang medyo mahamog-hamog din dun sa may view deck. Kaya, let's go na para sa ating pangalawang checkpoint! Second checkpoint natin ay sa Barangay Lucap, Alaminos City. Sa Pangasinan din syempre, kung saan ito ay ang jump-off location sa pagpunta sa 100 Islands National Park. Kailangan mo kasing sumakay ng bangka para makapunta dito. Hindi na ako nakapag-video dito dahil nalobat yung camera ko kaya wala na tayong ibang kuha guys. Sorry. Third checkpoint. Ewan ko saan checkpoint nila dito. Third stop natin ay ang Tondol White Sand Beach sa Anda, ang aking hometown. Located ito sa Barangay Tondol, Anda, Pangasinan. Kita nyo naman ang buhangin, maputi at safe ang mga bata dahil mababaw lamang at mahina ang alon sa dagat. Sa ngayon ay high tide, pero kung low tide ay puro buhangin ang makikita mo dyan sa dagat. Dito din ako nakakita ng fans na humingi ng sticker natin. Siyempre bibigyan natin. Shout out nga pala sa inyo, hindi ko sila kakilala. Ay, ganoon. Nang? Tayo magpa-picture. Naka-uniform naman ako ng panganda eh. Dito na. Ay, ikaw rin. Ayan, sana naman itag ninyo ako dyan sa picture ninyo ha. Baka post nyo, wala naman, di naman ako nakatag. Ang area na ito ay ang public beach ng Tondol White Sand Beach. Kung matatanaw nyo banda dun sa may gilid ng dagat, may mga accommodations dyan na pwedeng tuluyan at tuglugan ng mga guest. Sa halagang 2,500 pataas, meron na kayong marirentahan na rooms. Try nyo lang maglakad-lakad dyan sa gilid-gilid, may makikita kayong mga accommodations. At syempre, huwag nyong kakalimutang magbaon ng pagkain. Ako, gutumin pa naman lagi. After natin magpa-picture ay nasalubong din natin ang mga iba pang riders na paparating sa Tondol White Sand Beach. Shoutout sa inyo mga paps! Ingat tayo sa biyahe hanggang mamaya. Kita-kits sa finish line. Oh, ba't dito ka? Ha? Marshall kayo? Punta kayo doon sa charity. Daan pa ako. Ha? Oh. Daan muna ako doon sa charity, tapos diretso ako Bulinaw. So ayan guys, nandito tayo sa Anda ngayon eh. So may dadaanan tayong charity bago dumiretso. Makapag-abot ng maliit na halaga ay malaking bagay na para sa lahat. Ang organizer nila ay ambet! Bet! Ambet! Hindi ka na mamansin ha. Cha-ching! Ha? Oh, yung sa endurance. Galing na ako sa Tondol. Bulinaw na yung Oh. Sa Anda, ako lang. Ako lang. Sir Dens lang. Sir Dens. Ang walang apostrophe. D. Yan. Tapos ER. ER siya. S-E-R. Oo. Hindi. Ganyan lang. Oo, yan lang. Teka lang, di pa ako minom eh. And guys, nagtagpo kami ng nakasabay ko kaninang umaga. Ito na sila oh. So
So nagpang-abot din kami, baka nagtagal sila dun sa Tundol. Pero nagpang-abot na kami, ito na sila eh. Pero andahan ko maingay yung tambucho. Sila na yun. Next checkpoint natin ay ang Golden Sand Resort sa Bulinaw. Ang Bulinaw ay kilala sa century-old na St. James Parish Church na makikita sa bayan ng Bulinaw. Ang mga waterfalls, caves, at syempre, isa sa mga sikat nilang beach ay ang Patar Beach. At syempre, sikat din ang Bulinaw para sa masasarap na seafoods. Yun lang, ingat, baka ma-high blood. At ito na nga, welcome sa Golden Sand Beach Resort sa Patar, Bulinaw. Good news guys, nakapromo daw ang resort na ito. Sabi sa akin ang 2,500 nilang room ay 1,800 na lang ngayon. So, ang ibang rooms nila ay may discount din. Let's go guys! Ang 5th checkpoint natin ay ang Bulinaw Lighthouse. Pero pinirmahan na nila yung checkpoint dahil wala daw bantay doon. Walang pipirma doon. Ang Cape Bulinaw Lighthouse ay itinayo sa Bulinaw noong 1905 ng trio ng Amerika, British at Filipino engineers. Ito rin ang pangalawa sa pinakamataas na lighthouse sa buong Pilipinas. Nakijoin ako dito sa isang grupo. Para hindi naman hindi na ako malayo. At least isang grupo. Papunta na kami sa next checkpoint sa Agno. Pero biglang umulan ng sobrang lakas. Solo pa yung bubong. At alam nyo bang nagsiksikan kami sa isang waiting shed kasabay ang iba pang mga nakasakay sa tricycle. At ito na ang next stop natin sa Agno. Picture na lang kasi wala tayong video. Kasunod nito ay ang Iron Helm sa Alaminos City. Pero tulad na nasabi ko, umuulan, umaambon bigla kaya wala tayong kuhang video. Ayan guys, so lumalakas ang ambon, nababasa na yung camera ko. Nandito na tayo sa finish line. Tapos natin Ayan, next na tayo. Kuya, pa-order ng Chicken Joy yung 2 piraso siya. Tapos lagyan mo ng extrang kanin dahil gutom na ako. Ano yung Okay. order ko? Na daw, nandun na daw yung order ko. So punta na tayo guys. Dali, Yes! dali. Ito na, dun daw tayo. Saan? Doon daw. Yes! Yan, dito na. Ay, doon sa gilid. Ay, naku. Dito daw ibibigay yung Chicken Joy. Dali. Marami na din ang nakabalik sa venue at umaambon pa din. Buti na lang nag-start na agad ang program. At ito, natanggap ko na rin ang aking certificate at sticker. Finisher tayo, syempre. Sorry, yung t-shirt nga lang di kasya sa akin, medyo maliit. Ayan, maraming salamat sa mga nanood at hanggang sa susunod nating video. Paalam!